Ayaw daw sa akin magbigay ng pera. Dahil? Kasi daw, ibibisyo ko daw. Ng droga. Opo. Okay. Ang tanong ko lang, oo, hindi. Totoo ba yung sinasabi niyo? Nagdroga ka, hindi? May ano, digdi o. Laon Dito po. Umiiyak na lumapit sa aming tanggapan si Elena Bindo, isang single mom sa 5 anak. Ang dalawa ay sa dati niyang kinakasama na si Junar Mindones. Dahil sa kahirapan ng buhay ay hindi maikakaila ni Elena na kailangan niya ng katuwang sa pagpapalaki sa kanyang mga anak. Ngunit saan naman nga raw aabutin ang barya-baryang pagsustento ng kanyang dating kinakasama? Ang binibigyan niya 50 pesos, ganyan. 50 pesos. Sa 50 pesos na yan, ano yung nabibili nyo? Kulang pa nga yun kasi birthday na nga ng ginagatas ng panganay ko. Hindi raw maayos ang pagsustento mo. Minsan daw 50 pesos, minsan 100, minsan ibinabato mo pa. Ayaw po, sir. Kasi ganito po yan. Kasi nagtataksigal lang po ako, sir. Wala man akong ibang trabaho. Kasi yung dati kong mga pinapasukan, ayaw na akong kunin. Magkano naman ang binibigay mo? 200, 150. Pag wala pa, sabi ko sa kanya, maghintay-hintay ka, accounting pa lang yung ano ko, sinikita ko, maghintay ka lang, saka ako bibigyan kita ulit. Ano ba akong trabaho? Binigyan niya ako 100. Tapos hindi nga naman, sabi niya, iluto mo nga isa. Kung ano naman mabibili nito ng 100? Sabi, ibibili ko na lang ng gatas. Dalawa bagayan madam na anak ko. Dalawang naggagatas mo yun, dalawang nagpapampers. At sa kanilang pag-uusap, lumabas ang tunay na dahilan kung bakit ayaw magbigay ng sustento ni Junar. Ayaw daw sa akin magbigay ng pera. Dahil? Kasi daw, ibibisyo ko daw. Ng droga. Opo. Okay. Kaya paunti-unti ang pagbigay mo ng pera kasi nagdududa ka, binibili niya ng droga. Oo, may mga nabata kasi ako. Oh. Kaya doon ako napag-isip. Kasi kung ibibigay ko yun, baka doon ano, Oo, hindi. Totoo ba yung sinasabi aminin niya na lang. Hindi totoo. Nagdroga ka, hindi? Oo, nagtuturo ka sir. Paminin mo, sir. Paminin mo na gumagamit siya. Willing ka ba na magpa-drug test? Dahil sa revelasyon na ito, inilapit na ng programa ang kanilang sitwasyon sa tanggapan ng Public Attorney's Office. Sa batas kasi po, walang nakalagay na amount. Kung magkano talaga ang dapat ibigay. Ang nakalagay po sa batas na ang suporta sa mga bata base sa pangangailangan ng bata at base sa kakayanan ng magbibigay. Jonar, sasamahan namin sa CSWD at para matawagan ka rin ang staff ng CSWD at maayos yung Para kasunduan nyo. maayos yung kasunduan. Kung kailan ka magbibigay ng gatas o kung ano pa man, kung hindi na pera para wala kang pagdududa, gatas na lang. Ora mismo naming sinamahan si Elena sa tanggapan ng City Social Welfare and Development Office. Makalipas lamang ang ilang minutong pag-uusap, ay agad kaming pinaunlakan ni Ma'am Julian. May background information ako, pero tinanong ko ulit siya, anong plans niya regarding doon. Yun nga, yung sa support sa mga anak. Naging okay naman po yung pag-uusap namin regarding po doon. Medyo nalinawan na din po siya. At least daw po magaan-gaan yung pakiramdam niya ngayon. Provide din po ba si sir sa kanila? Opo, nakausap ko din po siya, narimay ko na responsibilities niya. Maganda naman po yung pag-uusap. Nag-provide ako ng counseling sa biological father para po ma-remind siya ng mga responsibilities niya sa mga anak niya. Co-parenting pa rin, although malayo siya. Kasi kahit po hiwalay ang parents, dapat po, ang co-parenting po, niyan pa rin. Yung mga responsibilities nila as magulang, diniscuss ko din sa kanila para po ma-remind sila na kailangan nilang alagaan yung mga anak kahit may mga problemang dumarating, kakayanin nila para sa mga anak. Okay, thank you so much po. Welcome po. At sa pagsama namin sa kanilang tahanan, dito namin nasaksihan ang hirap na pinapasan ni Elena dahil mag-isa lang niyang tinataguyod ang kanyang 5 anak. Ganyan lang po, pagising, luto ng pagkain. Sa mga bata, yan, mas maaga to kasi may klase. Tapos bago ako alis, minsan tanghali na ako nakakaalis kasi naasikaso ko pa yung mga yan, paliguan. Mas mahirap madam pagsinggid. Lalo pag may mga sakit. Ito, may sakit to kaya hindi ko sinama. Nilalagnat yan, kagabi pa.
Tapos may sipon. Mas mahirap madam pag single. Pag isa ka lang. Dahil daw sa hirap ng kanilang kalagayan ngayon, kaya niya kinakailangan ang tulong mula kay Junar. Pero hindi raw niya lubos maisip na itutulak pa raw sila nito sa tricycle na ikinasanhi ng madaming sugat ng kanyang anak. Naabutan din namin ang tiyahin niyang si Norma Tagle na siyang tumayong ina ngayon ni Elena simula nang pumanaw ang kanyang mga magulang. Puwan niya talagang sustintuan yung mga bata. Saan man kukuha siya ng paghahanap buhayan niya, yun lang. Naglalabada man niya siya, kulang pa nga yun. Siyempre masakit din sa na pagbintangan niya. Siya, oo, para hindi siya magsustinto sa mga anak niya. Binaliktad niya pa nga dyan na sinasaktan daw siya. Pagreklamong sinaktan niya yung mag-ina. Dapat lagi ka lang naka-school para lagi yung mga Kahit raw malas siya sa mga naging nakasama niya, natatanging swerte niya pa rin ang kanyang mga anak. Akala mo ba nga makakuha ka ng kano mo? Makakuha ka ng maayos na katuwang sa buhay ba nga? Tapos hindi naman. So parang nadala na ako, ayoko no? Talk na din po kanina si Jonar sa sa Tinawagan niya mo po. Ano pong sabi po ni Sir Jonar? Sabi niya, magbibigay daw po through GCash or Smart pa lang. Po sa Ako Bicol Tabang Ora mismo, yung madaling action po para sa katulad namin may mga problema, yung mga lumalapit po para matulungan po ng Ako Bicol Tabang Ora mismo. Salamat po sa programa ni Congressman Saldico sa Ako Bicol Tabang Ora mismo. Sa pagtabang po sa mundo.